Are, are. Masih ilang araw po sa ating lahat, mga kanayon. Kamusta po tayo diyan? Magandang umaga, magandang hapon, magandang hali po kung saan naman, saan po tayo naroroon. Ngayong araw ay tayo ay subukan nating magluluto ng karne. Ito po yung karne natin. T-bone po ito. Ayan, ayan. Atin po siyang sasalta sa padela. Ito po yung itong steak po ito ay tinatawag dito na Bisteca Fiorentina. Ayan. Nakakuha po tayo doon sa meat shop, sa Macelleria. Kung tatawagin dito, Macelleria yung meat shop. Ayan. Simple lang po ang ating ilagay na pangpalasa nito. Kasi gusto nating makuha yung lasa ng karne. Kaya ito lang ang ating pangpalasa. Itong ating pepe. Paminta. Tsaka asin. Tsaka lagyan din natin ng kunting ulyo ang padila mamaya. Sa padila po natin to titirahin kasi wala po tayong grilya. Kaya lalagyan din natin siya ng kunting buro o yung butter mamaya. Tsaka yung ating pang kunturno, yung ano niya, pang paris natin, ito ang ating patati. Iano natin to, ipupurno natin tong patati tsaka yung ano, insalata, ha? Ito yung ipapartin din natin, insalata. Ayan yung insalata natin. Tsaka ano, siyempre ang ating asparagus. Oo, ayan. Okay, umpisahan na nating tirahin. Lulutuin ang mga sangkap na ito. Are-are, atin ang aasinan, mga kasigla. Ayan. Para konti lang. Tsaka yung ating pepe kasi gusto nating malasahan yung karne. Ito po yung pinaka the best na karne dito sa Toscana. Ito yung tinatawag na Bisteca Fiorentina. Ayan! Ayan. Sa kabila. Ayan. Minsan lang tayo tumitira nito kasi medyo may kamahalan din ito. Kaya minsanan lang, tsaka mayigin na rin yung minsanan para hindi tayo masyado sa ano. Alam mo na pagka meat, red meat na, yung ating high, mga high dyan, lalong magha-high. Ayan. Okay. Tapos lagyan natin ng konting olive oil. Ayan. Ayan, tapos masamasahin natin siya. Ganun. Para ganun daw ang technique para lalong sumarap yung ating ano, karne. Magkabilaan, Lagyan natin ng konting olive oil. Ayan. Ayan. Okay. Itabi muna natin siya dito para manunuot konti yung asin tsaka yung paminta. Habang atin niyang inaantay, titirahin natin tong patati na ating gawing kanin. Ayan. Ipupurno natin yung ipupurno din natin ito. Okay, are-are. Ganyan lang po ang hiwa, Kasi pupurno natin 'to, Ayan. Malaki lang ang hiwa para masarap. Masarap kasi pag malaki. Pag maliit, medyo hindi siya ganun ka sarap. Ayan. Okay. Hari-hari na. Tapos, lagyan natin. Ayan, hari na. Nahiwa-hiwa na natin. Lalagyan din natin ng kunting asin.
para medyo may lasa yung ating patatas. Tsaka siyempre, hindi mawawala yung ano, itong paminta. Ayan. Ayan. Tsaka siyempre, ang ating olio de oliva. Dami-damihan natin ang olio de oliva. Ganon. Para masarap. Okay. Lalagay na natin sa porno. Ayan. Natin na siyang halo-haloin. Tapos lalagay na natin siya sa oven. Pare-are na ang ating oven. Ha? Ayan. Kanina pa po yung init. Mga ilang minuto lang yan. Siguro mga 10 minutes. Ayos na yan. Okay. Pare. Okay. Ito na, napakainit na po yung padila natin. Lalagyan na natin ng kunting olive oil. Ayan! Ayan. Ang ano na niya, oh. Mainit na siya. Lalagyan na natin yung ating karne. Okay. Ayan. Oh my God! Wow! Ayan, kita nyo mga kasilak. Ang ganda na ano niya, ha? Atin lang siya nangayaan dyan ng mga siguro mga 6 minutes ang bawat panig. Kasi ayaw naman ng mga kasama ko na may ugo. Gusto nila yung well done, ayaw nila yung may sangwe, kaya tagal-tagalan natin sa padela. Hari-hari na atin na po siyang mababalik ta rin. Kita nyo mga kasigla, ayan. Okay na siya, ha? Okay. Hayaan natin ng mga 5 minutes, 6 minutes para well done ang kanyang resulta. Are-are na mga kasigla, ha? Babalik ka rin na natin. Okay na ito. Ngayon, lalagyan na natin ng guro. Yung ating butter. Ayan, oh. Ating ma hinahanan natin ang apoy. Ang ating ma ikita. Ayan. Oh my God! Ito yung bisteca Fiorentina. Yan. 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 Bangunan niya mga kasigla, ha? Pwede na ito. Okay na siya ilagay sa lagayan. Okay na. Lalagay na natin siya sa ayan. Ayan na, ha? Lalagay natin yung kanyang ano, kunting ano. Atin muna siyang papahingahin konti bago natin siya lalantakan. No, samantalang atin muna lulutuin yung ating asparagus at saka bell pepper. Are-are. Iaano na natin yung asparagus dito sa pinaglutuan. Okay, are-are, oh.
Ayan na. Ano lang natin siya saglit. Sasalta natin siya. Ayan. Okay. Lagay muna natin yung sibuyas. Ayan. Tapos yung ating bell pepper. Ayan. Kunting asin. At saka paminta. Ayan. Asin. Ayan yung ating, ito yung ating ano mamaya doon. Tapos paminta. Din talaga mawala ang paminta kasi dagdag sarap yan. Okay, atin lang siyang mga siguro isang minuto. Kasi masarap po ito pagka half cook lang. Ayan. Are-are, tingnan na natin ng ating halong gulay. Bango. Ang bango talaga ng bell pepper, mga kasigla. Subukan nyo. Ang sarap, ang bango niya. May sibuyas at asparagus. Are, pwede na. Patayin na natin. At atin na siyang ilagay sa plato. Okay. Mga kasigla, ang ating Bisteca Fiorentina. Pwede na po natin siyang lantakan. Okay, ito yung ating gulay na kanyang turno. Sinipare na lang natin para hindi magkakagulo. Ayan. Tsaka saka yung ating patati. Ayan. Ito po yung ating gagawing kanin. Ngayon. Tsaka meron tayo are-are tinapay. Ito yung tinapay na integrale. Ito yung ating ipapartner sa ating Bisteca Fiorentina. Okay, mga kasigla, mga kanayon, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay sa payak na palabas ni Siglang Araw. Sana huwag niyong kaligtaan i-subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para masubaybayan niyo ang mga susunod pang mga payak na palabas ni Siglang Araw. Shout out sa inyong lahat, mga ka-members. Salamat sa inyong bulawanong kasing-kasing. Okay. Pwede na natin siyang lantakan ang ating putahe ngayon. Okay. Salamat sa inyong pagsubaybay. Huwag po natin kaligtaang magpahinga ng maga, matulog ng maga at bawas-bawasan ang kakapipindot sa Whitey. Ciao, ciao!